to alpha conversion. Alpha conversion prevents collisions in your variables. So it's just like, okay. So alpha conversion is the process of renaming bound variables to another variable to prevent collisions. It's just like when you are programming and you accidentally created two variables in the same scope. In that case, you need to rename one of the variables to prevent errors when running the code. Um, for example, ako'y function sa JavaScript. Function foo. And then nag-define ko og const a. Ay, x na lang. Then after ana, dito sa ubos, nag-define na po ko const x. So sa JavaScript, mag-error ni siya. Kay, duha na kabuka x ang akong gi-define. Maglibog na ang murag compiler, ay no, ang interpreter ana kung unsa gid ang x ang imong pasabot. Is it the first one or the second one? So in this case, as a programmer, i-rename ni nimo ang whichever nga x ang imong gusto. Either the first x or the second x into another variable so that dili sila magkaparehas, dili sila magkulay. So, let's just say nga ato siyang i-rename into A. So, after i-rename na to into A, wala na collisions or wala na nagbangga nga variables sa atong program. It's the same thing sa lambda calculus. To do that, we perform alpha conversion. So, here, our goal is to rename x to A. So, easy ra. Pwede na to siya ma-rename diretso. May mo siyang ang lambda x.xy, may mo siyang lambda a.ay. Nga na lang. Second example, rename x to A. So, asa man nga x atong pasabot ani, asa man atong rename. So, actually, kani this x. Because, kani siya nga x, it is bound to this. So, meaning mo na siya nga atong i-rename. So, ang result na would be lambda a.ay then applied with x. So, again, this is not renamed. Kani siya, not renamed because it is a free variable. It is a free variable. Oh, I'm spelling. Okay. Next. Example number 3. Let's rename x to z. Kanida ko no, atong i-rename to z. So, asa man diri nga variables ang atong ma-change. Kaning 1 or kaning 2 or silang duha. Which do you think? So actually, yes. Isa to, Raymar? Sila duha. Sila duha? Why do you think silang duha? Ito tawag ito ganyan. Absolute? Oh? Absolute? Isa na siya. So, actually, ang ma-rename ra kay kanira number 2 nga x. Because, as you can remember, ang ato lang i-rename kay katong mga bound nga variables. So, kani siya nga x, it is bound to this one. Diba? Okay? If you can remember, kani siya nga x, it is bound to this nga x. Therefore, if we change this to z, kanira pod ang number 2 ang ma-change into z. Okay? So, again, kaning x nga kung gisirkulan, it is not, okay? It is not bound
to number 1 because wala dili naman siya apto sa scope ni number 1 kay mura man ni siya local variable kani siya mura na siya local variable ani nga function. So therefore wala na ni effect si number 1 sa iyaha. Okay. So mo ni result after renaming this x to z, we have this. Mara ni siya na change kanilang. Next, example number 4. Rename x to I and y to j. So simple raman. Kani nga x ato do kani i-rename into I, and then kaning y we rename it to j. So again, kaning x, this is bound to this. Kay mo'y pinakaduol niya nga abstraction. Mura na siya local variable. And then kaning y, it is bound to this. Okay? Therefore, ang result na niya ha, kay money. Gi-rename na to into j, then gi-rename na to into I. Kaning x and a, wala rin nahitabo sa ilaha. Because kaning a, this is a free variable. Kani siya also free. So again ha, wait. So again, kani siya, oops. Kani is not bound here. Okay? Not. We butang not. Because kani, it's already bound here. So, mura gito akong murag ma-analogize sa iya ha. Kani nga x kay mura na siya local variable ani nga function. Therefore, diri siya nga x naka-bind. Next. Rename the outer x to h, then the inner x to I, and y to j. So, yeah, understandable ra. Again, kani, this is bound here. Kaning y, this is bound here. And then, nag-add ko og additional nga variable x. So, kaning x nga akong gi-add, diri ni siya naka-bind. Ani nga x. Not the green one, not the green abstraction, because na naman siya sa gawas. Na naman siya sa gawas sa abstraction. Therefore, dili na siya appeal sa scope aning naka-green na function abstraction. So, after we rename it or do alpha conversion, ano yung siyang result? So, nahimo h, kani, I, then nahimo j. Questions about alpha conversion? So basically, alpha conversion is just renaming, okay? You rename the bound variables only. If free ang variable, then you don't need to rename it. Questions? What if j, kanang walay outer x, dito ra sa x to I and y to j, yun sa may tabo j. Wala ni siya, you mean? Kaning wala ni? Di kanang outer x, kanang nasa taas bitaw, kanang goal. So ako ni erase. Then ang mabilin ra kay x to I and y to j. Mora. Wala na po ng inner. Okay. Wala po inner. Kung yan Okay. dyan sa So tabo. x to I. So
wait, ako sa erase ha. So actually, mag-depend na siya sa imuha as a programmer. You can choose either kani ang imong i-rename or kani. Nara na siya sa imuha. Okay? So kung kani imong gusto i-rename to I, then mahimo na siyang I o mahimo siyang I. Ay, joke. Alagi, correct. Kaya mo na siya nakabind. Okay? If ang imong Yes, sir. Na may outer ug inner, sir. Madisregard o gani siya, sir. Ibig sa gasa naman kang pwede i-change siya dili H og I. kuan. So again, natay murag duha ka buok ka X. So kani nga mga X, there are different from each other. More siyag X sub 1 o X sub 2. So ang first na to nga X kay kani. Kani nga connection sa X and kani nga connection sa X, di ba? So, if you can remember, ang goal sa alpha conversion is just to prevent kanang magbangga or mag-collide ang duha ka variables nimo, di ba? So, mo to siya, mamili lang ka kung unsa nga abstraction ang imong i-rename. Like gusto nimo i-rename si X to I. So, mamili lang ka diri. Aha man nga abstraction kaning first or kaning second nga abstraction. So, kung i-rename nimo ang first, so let's just say for mahimo na din siya lambda I y dot a lambda x dot x and then I y. Okay? So, example lang niya, ang first ng atong ginename. So, as you can see, wala na collisions. Di ba? Wala na collisions. Wala na nagbangga nga x nga nahitabo. After we rename the first x to I. So, na-achieve na atong goal sa atong alpha conversion. Di ba? So, kung katong murag, na ba ito nag-suggest nga, what if sila duha i-convert na to into I? Okay. What if na I siya? Di mo ragyapon, naaragyapon atong problema, nagbangga ni silang duha. Oh. Okay. Nagbangga kani o kani. Kay parehas man sila nga I, di ba? So dapat mamili lang ka asa man ani nga abstraction ang imong i-rename. Gets ra? Is it clear? Okay, G. Sure? Okay. So mo to siya ha. Mamili lang ka kung asa nga X ang imong i-rename into I. Basta kay mo lang ito ang goal na to kay mawala ang nag-collide or mga nagbangga nga mga variables. Kay kung kung kaning 1 and 2 nga X ang atong i-rename into the same nga variable like I, then naaragyapon ang problema, ni-remain ragyapon. Nagbangga lang gyapon ang mga variables. Just this time, I nga mga variable ang nabangga instead of X. Okay, other questions? Napay kaliggan?